Good morning guys, welcome back to my channel. Pinay sa Nepal is back. Wala ako masabi guys, yun lang. Good morning, good morning, good morning everyone. Kumusta po kayo? Sana okay lang po kayong lahat dyan. Stay safe po. And God bless. Iikot ko ang camera guys para makita nyo naman ang mga halaman ulit. So, what? Yeah, you want? Ayan po ang baby ko, nagpapa-video joke. Sinali ko lang sa video si baby. Say namaste nga, baby. Namaste. Make it good, namaste. Achi, no, don't eat. Namaste, say namaste. No, no, no. Namaste first. Ayaw niya. Ito mga halaman guys, ang gaganda. Ito may bulaklak na oh. Ayan guys, may bulaklak. Oh, ito pala guys, oregano pala talaga to. Tinanong kay sis. Oregano talaga siya. Ang ganda ng halaman. Nakakaano siya, relax. Excuse me, nakaka-relax talaga siya. Pakita ko ulit. Ay, no, baby. Kaso si baby, alam nyo ba, binunot niya yung halaman. Asan ba yun? Ano, no, baby? Ang gaganda pa na. Ay, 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 tita. Yan naman, nag-umpisa na naman siya. Ang gaganda pa naman, guys. Oh, yan. Kita nyo? Naku. Bili na kayo ng halaman, guys. Along Nepal, Kathmandu, baka may gusto. Binebenta din po ito. Ang daming halaman ni sis. Ayun pa, oh, yan. Ayan yung nasa ano, guys. Di ko alam kung ngayon ay may lakad kami para makapag video-video din. Baby, no, don't touch anything, na. Huwag mo namang patayin yung halaman, ah. Acha, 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 acha. Ang kulit na po ni baby talaga, guys. Ay! Huwag mong kainin. Tita, ah. My baby, ah. Tinan mo. Ah. Ay, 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 ay. No, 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 no. No. No, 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 no. Oh, tita will be angry na. Mm-mm. Where's another tita? Where's tita Gemma? Ah, tita, where? Shhh! Meow! Ay! What's that, baby? Oh, what's that? Guys, paaraw tayo. Lamig na. Dito lang ako sa may ano, likod. Paaraw-araw. Tulog si baby, kakatulog lang. So, ayun. Kahapon nag-live ako. Pasensya na sa ano, putol-putol yung story. Wag niyo sa wag sana kayong magalit. Minsan kasi, 'di ba? Ako ano, minsan may pagkaulyanin, halimbawa. Nakwento ko na buong akala ko okay na, tapos na yung ganun ba? Nawawala ba sa sarili minsan? yung kahapong live na story about sa yung sa ang result ng pagpunta namin ng sundalo, opisina ng sundalo, ayun. Ayokong banggitin kasi na ano, kasi magkikita pa kami, di ba, after 7 days, ilang araw na, kailan pa kami pumunta, basta mag-update ulit ako after na maka-an ulit kami, kasi yun na yung finale. I-update ko naman kayo lagi. Hanggang sa, syempre, makauwi kami ng Pilipinas. Diba? So, ayun nga, diba? Sabi ko nga kahapon, chismisan tayo. Yung nangyari is, so, ang eksena, diba? Ang eksena ay nandun na kami sa opisina ng sundalo. Nauna kami. Bago dumating sila, yung aking mister. Hindi man lang, nung pagdating niya,
Deadma lang ba? Yung hindi man lang inano yung anak ko. Kinuha o niyakap bilang ano ba? Bilang tatay kung love niya talaga or may amor talaga siya sa bata. Ganun, di ba? Kukunin niya. Pero hindi. Ang bata pa yung pinalapit namin. Tapos yung bata, yung anak ko, nakatingin siya. Hindi, yung reaction ba niya na ano? Hindi ko masabi, basta nakatingin lang siya sa tatay niya. Hindi nagbabanggit na kung ano. Tapos, so, nilakad ng mister ko pa, ano, papalayo, sinundan ko, mga oras na yun. Kasi sinatakot ako, baka itakbo. Tapos, nung nandun na kami sa may likod, biglang tanong, ano ang plano ko? Tapos, sabi, uwi na nga kami. Ayoko na, ba't ako uwi? Tapos, ganun-ganun lang. Ni ang paghingi ng tawad wala ba sa ano puso, yung ano lang siya, nag isang beses lang nag ano message na humingi ng tawad, tapos maya maya galit ulit, ganun siya. So hindi talaga, as in wala ng pag-asa. Kailangan niya siguro iparehab. Naawa ko sa kanya kasi sinira niya yung buhay niya. Hindi naman ako sumira sa buhay niya, siya eh. Napabarkada siya. Mas inaano nga niyang barkada niya eh. Prioridad niyang barkada niya kaysa sa amin. Yun lagi, araw-araw. So, sa loob ng 2 taon, natiis ko yun. Nang ganun. So, mabalik nga tayo doon sa opisina ng pulis. So, diba, nagtanong siya ng ganun. Uwi na kami. Ako, at tinanong niya ako anong plano. Hindi ako sumagot kasi nakita ko sa kanya na parang bangag pa siya. Nakagamit ng mga oras na yun. Then, dumating na yung ano, yung tinawag na kami ng ano ba, mga sundalo. Tapos ako walang salisalita, guys. Pinakita ko lang talaga yung ito, mobile ko. Conversation namin. So, ayun, nabasa ng police lahat-lahat. Talagang pinagalitan siya. Siguro nabasa pa yung pinaka ano. Meron akong pinakamalalim na dahilan kung bakit ayaw ko bumalik sa kanya. Yun ay hindi ko pwedeng sabihin kahit dito sa pag-vlog ko. Talagang kailangan itago yun. Hindi para sa akin kasi mas laki yung bata. So, ayun guys. Binigay ko ang telepono. Binasa lahat talaga ng sundalo. Wala naman ako sinabing masama. Sabi ko lang, baguhin niya ang sarili niya para sa sarili niya, hindi para sa aming mag-ina. Yung sinabi ko, baguhin niya ang sarili niya para sa kanyang sarili, hindi para sa aming mag-ina. Basta mahaba yun. Ang daming masasamang sinabi sa akin. Asawa ko na bitch daw ako, fucking bitch. Mga ganun. Kasi guys, sinusumbat niya yung mga nakaraan ko, which is, bago kami, naging kami, wala akong tinago sa asawa ko. Sinabi ko kung sino ko, anong mga nakaraan ko. Kasi ayoko na ayaw ko na isusumbat sa akin ang mga yun. So, tinanggap niya ako. Sabi niya, oh, mahal niya ako, gayto ganyan. Tsaka nung una, mabuti siya, mabait naman lahat-lahat nung nasa Qatar kami. Tapos nung dumating kami 2 years way back ng May 2018, mabait pa siya sa una. Tapos habang tumatagal, nag-iiba nga kasi napabarkada, tapos nasusulsulan ng nanay. Nanay niya, ayun ako. Ayoko nang anuhin. So, ayun guys. Nag-iba siya. Nag-iba. So, ayun, mabalik tayo dun sa pulis. Baka nagagalit ang iba. nalilihis ang ating usapan. So, nabasa lahat-lahat. Nagalit. Sinabon siya. Pinagalitan lahat-lahat. Tapos, hindi ba siya, ano ba? Proud pa siyang sinabi sa akin yun na ano? Proud siya na sinabi na nung umuwi nga daw ako ng Pilipinas, bakit daw ako bumalik? Eh, syempre, diba? Ang ano naman niya, nung usapan namin noon, na-delete ko na kasi lahat ng conversation namin yung last year. Sabi niya, magbabago na siya kasi magkakaanak na kami. So, ako naman, gusto ko rin ang buong pamilya. Tapos magkaka-baby kami. Bumalik ako dito kasi syempre, mahal ko pa siya. Nabulag ba ako sa pagmamahal, guys? Nabulag ako sa pagmamahal sa kanya. So, ayun, bumalik ako dito. Tawad. Akala ko nagbago na, pero guys, Diyos ko po, pagdating dito, mas lalong naging malala ang buhay ko, as in. Ngayon po. And, yun nga, yung sa police station na sinumbatan siya, ano ba yun? Sinabi ng asawa ko na bakit nga ako bumalik.
Sabi ng pulis, ay katangahan mo pala. Bumalik ang asawa mo kasi mahal ka, tapos may magkakaanak kayo. Yung ganun ba? Kasi nung time na sinabi niya, bakit ako bumalik, pero pa siya tawa pa siya ng tawa. Parang, ano siya, basta, hindi ano, ang tawag doon na parang, ako ba'y ano, parang hindi niya naging asawa ba na, basta, na, masakit, isipin na ganun. Sabi na, ay, ano ka, ang kitid ng basa, ang kitid ng utak mo, ganyan-ganyan. Basta napahiya siya talaga na, ano, hindi lang isang pulis ang nagagalit sa kanya. Sabi, hindi ka man lang sumuyo sa kanya. Bakit, sabi, ikaw ang bubugin, tapos dalawang taon pa nagtiis. Sa tingin mo kaya, mapapatawad ka ng ganun-ganun lang. Sabihin mo lang, oh, patawarin mo ako. Balik ka na sa amin, ng ganun-ganun. Yun ang sabi ng pulis. So, wala, matigas talaga siya, guys. Ano? Iba-ibang pananaw niya sa buhay niya. Ganun. Ang sagot niya kakaiba. Yung parang, eh, bahala kayo. Bahala siya, pauwi na siya sa Pilipinas. Parang ganun ang sang ano niya. Or, makulong ako, gaito ganyan. Basta, wala. Then, malahat. Wala ba siyang takot? So, ayun nga. Pagbalik namin, malalaman nyo, guys. Update ko rin kayo. Pagbalik namin after, ano, ilang days. Kasi, ang, ano, finale na talaga yun. Yun. Kabado, syempre kabado lagi kasi hindi ko alam ang nasa isip niya, 'di ba? Pamamaya magdala siya ng kung ano. Tapos bigla akong kasi pinagbantaan niya ako, 'di ba? Yun nga yung kinagalit ng pulis, yung pinagbantaan ako. Na isa lang ang mabubuhay. Ayun. Ayun po yung guys, ang buong nangyari nung nandoon kami sa ano, sundalo. Opisina ng sundalo. Wala na akong salisalita. Sila lang nag-uusap. Ang sundalo tsaka yung mister ko. Tapos yung binang kong lalaki, ewan ko ano pinagsasabi. Bahala sila. Basta ako, wala na talagang planong bumalik sa kanila. Wala na. Ang kailangan ko lang ang papel ng bata para makauwi kami. Kung ipagdamot nila, daan na sa ano, persahan. Mga nagtatanong dyan, pasensya na po kayo. Hindi ko kayo masagot kung kailan ako makakauwi. Meron kasing tanong ng tanong. Cheryl, ano yun? Keep it ba yun? Tanong ng tanong siya, palagi at palagi. At yun pa rin ang sagot. Sinabihan ko naman siya kung meron siya maitutulong sa akin na mas mapabilis ang pag-uwi namin. Tulungan niya ako. Hindi, huwag niyang masamain yung sinagot ko kasi yung tanong niya na paulit-ulit na hindi mo alam kung nangaasar ba siya or what. Ayun. Sana nasagot kita, Cheryl, keep it ba ang pangalan na yung ano na yun? Tanong ng tanong. Yun at yun. Kailan ka ba uwi ate? Parang ganun. Ano pa siya? Atat na atat? Atat na atat siya. Kailan ka uwi ate? Sa Pinas? Ganun. Anyway, yung mga basher, yung mga hate, basher ba ang tawag doon? Yung mga nagko-comment na parang ganun ba kadali na meron pang nag-comment? Huwag daw ako pasikat. Huwag daw ako pasikat. Oh my God. Sikat na ba ako, guys? Nakakaloko. Huwag daw ako pasikat. Sikat na ba ako? Tapos sa mga naiinis dyan sa akin, ay, naku, huwag niyong kainisan. Kayo-kayo ang ano, maging ganito. Ewan ko lang. Baka mabaliw kayo, magpakamatay. Kasi ako dumating sa point na gusto ko nang talaga magpakamatay. Kasi yung walang-wala na akong pag-asa ng mga oras na yun. Pero salamat talaga sa Diyos. At ako'y ano, binigyan pa ng pag-asa at may mga tao siyang kinasangkapan ba guys? Natulungan ako. Maraming marami yan. Sila sis Gemma, Nepal, sila sis Rose. Sila nagpatuloy sa akin, nagpakain sa amin mag-ina. Tapos yung mga nagsuporta ng financial, madami po sila. Madami sila. Hindi ko pa mabanggit ngayon. Kasi baka makalimutan ko na naman, magalit. Minsan kasi nagbanggit ako ng pangalan tapos ang tagal kong ba maano. Halimbawa, nagbanggit ako. Kasi madami eh. Hindi lang iisang taong tumulong. Madami. At salamat talaga sa inyong lahat. Lalo na dyan sa mga ano, nanunood lagi ng aking vlogs at video. Maraming maraming salamat po. Sa walang sawang pagsuporta. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo. Wala rin akong viewers. At ano po, kasi monetize na po ako. Salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads ko. Ayun po. And then sa mga nagdi-dislike ng aking videos, salamat pa rin. Iilan lang kayo pero salamat pa rin. Nanood kayo ng video ko tapos i-dislike nyo. Okay pa rin. Thank you pa rin.
So, yun guys, yan po muna ang aking vlog for today. Nagpa-araw ako kasi nilalamig ako. Tapos, sinabayan ko ng chismis. Chismis is life. Ayan guys, thank you for supporting my channel. Pinaysa ni Pal is back.